Kana, sige. Wala na dagang atik. Okay ba kung background? Ako na ang kambal. Sige. Wala na dagang atik. Kalo. Kalo. Coca-Cola, baka naman. Logo. Background music. Okay, now guys. Bike restoration. Akong kambal lang mo transition. Sige daw. Transition na. Dumo yun. Bajud to eh. Stilan ikaw na lang good. So ayun, I got this retro MTB from Sir Davey. Shoutout to Sir Davey. Nabili ko siya ng 5.5k as is. Ibig sabihin, what you see is what you get. Napakasaya ko kasi sakto sa akin ang size at gustong gusto ko yung geometry ng frame. Araya Madifax. Known na din at madami ako nakikitang kinikip talaga tong mga brand na to. So binaklas ko na. And it comes with a Diore DX na group set. Durable. Plano ko itong ituring setup. Gagamitan ko ng loop bar at lalagyan ko ng racks and panniers. So after kiss and apply ng metal polish, medyo malinis na. At so far, wala namang major concern kung may parts man na kailangan ng palitan. So tara, assemble na natin. Head parts. Huwag kalimutan ng grasa. Diacompi ang head parts nito. Stock. Bottom bracket, grasa, and we're good to go. Brakes. Itatry ko munang gamitin yung stock na brake shoes at kung expired na, papalitan na lang natin to soon. Binilhan ko din ng bagong seat post, ZTTO. Zredits to the owner. Sana bibili? Nasa Lazada yan! Pinalitan ko na rin ang crank. Shimano pa rin, pero biopace na yung oval. 46, 36, 26. Ang gulong na nabili ko, second hand lang. Nabili ko pair ng 1,600.
Nakita ko sa Lazada, nasa 1,500 ang isa. Rims, hubs, spokes, stock lahat. Pinacheck ko lang yung alignment. Ang rims na ginamit, RM20, hubs, Diore DX, spokes, stock. Ito, ang fenders. Daming tatanong kung saan ko nakuha. Napakaswerte ko sa fenders kasi yung rear, bigay lang to sa akin ni Sir Marlon. Ang front naman, nakita ko lang sa backyard ni Kuya Cholo. Plastic, magaan, at di kinakalawang. Approve! Chain, bago kasi kinakalawang na yung luma. Ang brand, KMC. Ibig sabihin, kapuso mo, chain. Stem adapter para magamit ko yung wake na stem na nabili ko months ago. Saan? Nasa Lazada yan. Ang loop bar ko, dun muna tayo sa trial and error. Hindi pa kasi ako nakatry na gumamit ng loop bar. So, para hindi ako magsisi, ito munang budget meal ang binili ko. Sagmit loop bar. Nasa around 1,700 pesos lang. Ship na. 31.8mm clamping, magaan, alloy at hindi ko pa alam kung okay ang performance. Soon ko compare natin at i-review natin ang performance nito. Brakes and shifters, combo, stock, Diore DX. Sagmit na may palm rest, ergonomics. Review natin kung kamusta ang performance soon.
At ito, kilala niya ata to. Binili ko lang to for long time investment. Kasi according sa kanila, kailangan mong magamit para mag-mold yung sitting bone mo dun sa leather. So kung kamusta siya, hindi ko pa alam. Review din natin to soon kung worth it ba. Butas ang bulsa. So ito na, as of now, tayo na siya and in good riding condition. Plano ko sanang lagyan ng racks and panniers. Please help me kung saan ako makakuha ng kung as much as possible, kung pwede, local brands lang. Comment down below please. If you're new to this channel at interested kayo sa bike, touring, bike restoration o kahit gusto niyo lang sumabay sa mga rides at journey namin, consider subscribing to this channel. I-hit nyo ang maliit na kampana para tumunog. Try mo, tutunog yan. Hanggang dito na lang muna. Kita-kits sa dalan ha. Amping kanunay.